Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to, Kabalen, Karehiyon, araw na ho ng Huwebes ngayon, February 23. Kumusta ho kayo? Naway nasa mabuti ho kayong mga kalagayan sa mga oras na ito. Yung mga kababayan natin na naantala yung kanilang paglalaba dahil ilang araw umulan ho ng mga nakarang araw tirik na ho ngayong araw itong si Haring Araw kaya Kuyang Ray, pwede ka nang magkula. Narito na po mga malaking balitang nakalap ng ating news team ngayon pong Huwebes ng umaga. Police Regional Director Police Regional Office 3 may bago na pong direktor. Ito ho, Marilao, o yung supply ho ng tubig sa Marilao, Bulacan, hindi na po nakaasa sa groundwater system ayon ho yan sa Prime Water. Bagong silang na sanggol natagpuan po sa isang bakanting lote sa lungsod ng Angeles. Secretary Laguesma ng Department of Labor and Employment, no comment ho sa labor dispute sa pagitan ng Clark Development Corporation at ng kanilang mga manggagawa. Resolusyon sa usapin asahan daw ngayong taon. At ito hong Commission on Elections, 90% ready na raw para sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections sa ika-30 ng Oktubre. Ito mga kabalen, kilalanin ho natin yung bagong talagang Regional Director ng Police Regional Office 3 o PRO3 na si Police Brigadier General Jose June Hidalgo Jr. Ito po ay naitalaga o siya po ay naitalaga kasunod ho ng mandatory retirement naman ni Police Brigadier General Cesar Pasiwen. Si Hidalgo po na mula sa PNPA Tagapagkalinga Class 91 ay nagsilbi na rin bilang Deputy Director ng National Capital Region Police Office o NCRPO. Minsan na rin ho siya naging Regional Mobile Force Commander dito ho sa ating rehiyong Gitnang Luzon. Hamon po ni PNP Chief Rodolfo Asurin kay Hidalgo na panatilihin po yung peace and order sa rehiyon dahil ehemplo umano ang Gitnang Luzon sa bansa pagdating sa usapin ho ng peace stability. Ayon pa ho kay Azurin, dapat na paigtingin ng bagong talagang opisyal ang mga anti-criminality campaign dito po sa Gitnang Luzon. Dapat din daw tutukan ni Hidalgo yung kampanya ng administrasyon kaugnay naman ng Inclusive Reformation Program laban ho sa illegal na droga. Samantala, sinabayan ho ng change of command ng PRO3 ang birthday celebration at retirement honor naman kay Police Brigadier General Cesar Pasiwen. Nagpasalamat ho ang dating general o yung retired Police Brigadier General Pasiwen sa mga nakasama ho nito sa PRO3. Pakinggan ho natin ang ilan sa kanyang mga naging pahayag. Una-una ako nagpapasalamat sa taga-PRO3 during my stint na Chief Regional Director, tulungan niyo ako at sa mga mamamayan din ng Region 3. Maraming salamat po sa inyong kooperasyon at patuloy niyo sanang tulungan ng inyong kapulisan. Ano pong maiwan ho ninyong mensahe sa pumalit ho na Regional Director ngayon? Ang pumalit sa akin, magaling na kwan yan. Dati na dito yan, si Sir Dapo. Alam na alam niyang sitwasyon dito. Bago hong leadership ngayon kay General June? Ang hamon natin sa bagong RD natin dito si Brigadier General June Hidalgo ay
paigtingan pa niya ang kampanya natin sa anti-criminality, lalo-lalo na sa ipinagbabawal na gamot. Dahil ito nga ay, ang Central Luzon is part of our show window sa hindi lamang sa Pilipinas but sa international community. So kailangan ay magkaroon ng stability ang buong Central Luzon. Ito ho sa ibang balita, hindi na raw po nakaasa dun sa groundwater system ang supply ng tubig sa bayan ho ng Marilao sa lalawigan ng Bulacan. Ayon ho yan sa Marilao Water District, 5 taon po matapos ang kanilang joint venture agreement sa kumpanya namang Prime Water. Ito po bunsod umano ng modernisasyon ng mga pumping system ng Prime Water na konektado ngayon dun po sa Bulacan Bulk Water Supply Project. May karagdagang detalye ho ng balitang yan si Paulo G. Santos. Hindi na raw uhaw sa tubig ang mga alagang halaman ni Teresa Layog ng Barangay Poblasyon 2, Marilao, Bulacan. Ito'y bunsod umano ng malakas na pressure ng water supply sa kanilang lugar na abot hanggang sa ikalawang palapag ng kanilang bahay. Sa ganitong sitwasyon, nakakatipid daw sila dahil hindi na kailangang gamitin ang kanilang Jetmatic water pump na ipinatayo noon para sa pagsipsip ng tubig sa deep well system. Malaki dahil siyempre pag gumamit ka ng motor, kuryente, ang mahal-mahal ng kuryente ngayon kung hindi ka nakagagamit ng kuryente, malaking savings yun, di ba, sa pang-araw-araw na bilihin. Ganito rin ang obserbasyon ni Zenaida Martin, ang punong guro ng Anglican School of Marilao. Ang isa talagang malaking pagbabago, hindi na namin ginagamit ngayon yung aming tangke. So, nakakatipid kami sa kuryente when it comes to that. At ang lakas ng pressure ng tubig sa maghapon. Lalo na nga sa gabi, napakalakas ng pressure ng tubig. That's one thing. Dito sa school, it's the same thing, ganoon din naman. At nakakaya niyang supplyan yung pangangailangan ng school sa buong maghapon kasi holding classes for more than 300 students, kailangan namin talaga ng malakas na supply ng tubig. Ang pagpapalakas ng supply ng tubig ay resulta raw ng mahigit 700 milyong piso na investment ng Prime Water Marilao sa kanilang pipelines. Dahil dito, hindi na sa deep well o groundwater system umaasa ng supply ng tubig ang mga taga Marilao. In terms of water pressure, ganito naman po yung itsura niya. All of our areas are wala halos 0 to 9 PSI halos ang water na nakukuha natin sa area natin when it was under pre-JV. Pero as of the moment, ngayon yung customers natin, umaabot na sa second floor yung tubig nila. So yan yung isa sa mga feedback na nakukuha namin from the customers na coming from this, na hindi nila nagagamit yung mga shower nila sa taas ng bahay nila. Ngayon, na-enjoy na nila full-fledged yung magandang water pressure sa mga bahay nila. Bahagi ng joint venture agreement sa pagitan ng Prime Water at ng Marilao Water District o Mariwadis na nagsimula noong taong 2017 ang rehabilitasyon ng water pumping station. Layon nitong makasabay sa multi-billion project ng kumpanyang Luzon Clean Water Development na Bulacan Bulk Water Supply Project. Bukod sa Marilao, sinusuplayan din ng Stage 1 ng Bulacan Bulk Water Supply Project ang mga bayan ng Balagtas, Bukawi, Obando at ang mga syudad gaya ng San Jose del Monte at Maykawayan. Dahil nga yung ating supply is nanggagaling na sa Angat Dam, which is the same source na pinagkukuhanan ng Metro Manila. So mas naging reliable yung ating supply, no. On cases na may kailangan mga shutdowns, we have our pumping stations to supply when needed. Pero naka-standby lang siya kung kailan lang kailanganin at i-activate, dun lang natin siya ino-operate. Kasi nga, ngayon, sufficient pa naman yung nabibigay sa atin ng Bulacan Bulk na tubig. So, yun yung ginagamit natin to be able to supply to our customers. Samantala, mula sa higit 26,000 na parokyano noong taong 2018, umabot na ngayon sa 38,000 ang sineserbisyuhan ng Prime Water Marilao.
Batay sa datos, naglalaro sa 16 hanggang 18 cubic meter per connection kada buwan ang average consumption ng mga residente sa nasabing bayan. Higit na mas mataas ito noong kasagsagan ng lockdown na nasa 13 hanggang 14 cubic meter per connection lang. Ayon sa Prime Water Marilao, nagawa nilang tapatan ang mataas na pangangailangan sa tubig ng mga residente dahil sa modernisasyon ng kanilang mga pasilidad. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Ito ho yung mga kababayan natin na merong planong mag-travel o di kaya naman may mga lakad mapasa negosyo yan sa trabaho, di kaya naman pamamasyal lamang. Ito ho, nakatakda pong magtaas yung pamasahe sa eroplano sa darating pong buwan ng Marso. Ito po ay matapos namang aprobahan ng Civil Aeronautics Board o CAB ang adjustment ho sa passenger at cargo fuel surcharge para ho sa mga domestic at international flights. Sa naturang surcharge ay itataas umano sa level 7 at magsisimula ito sa March 1 hanggang March 31 ngayon pong taon. Sa level 7, yung dating 185 pesos hanggang 665 pesos na fuel surcharge para po sa mga domestic passenger flights ay maglalaro na umano sa 219 pesos hanggang 739 pesos. Depende naman yan sa layo ng biyahe. Habang ang dati pong 610 pesos at 37 centavos hanggang 4,538 pesos and 40 centavos na fuel surcharge sa mga international passenger flights mula po sa Pilipinas ay aabot na raw ng 722 pesos and 71 centavos hanggang 5,373 pesos and 69 centavos. Sa iba pong balita, tumanggi pong magbigay ng komento si DOLE, Secretary Bienvenido Laguesma sa labor dispute ho sa pagitan ng Clark Development Corporation o CDC at ng Association of Concerned CDC Employees o ACCES. Ayaw umano niya na makompromiso ang usapin dahil pending ang pagdinig nito sa DOLE. Nauunawa naman daw ng kalihim ang matinding epekto ng Compensation and Position Classification System o yun hong tinatawag na CPCS sa mga manggagawa ho at ng kanilang mga pamilya. Ipinatupad po ng Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporation o GCG ang CPCS alinsunod naman sa Salary Standardization Law na nagresulta sa pagkabawas ho ng benepisyo ng mga manggagawa. Tiniyak naman ho ni Laguesma na bago matapos ang taon ay magkakaroon ng resolusyon ang DOLE sa naturang usapin. Matatandaang nang himasok na po ang DOLE sa labor dispute ng mga manggagawa ng CDC, makaraang mag-apply ang access ng Notice of Strike. Pakinggan ho natin ang ilang pahayag ni Secretary Laguesma kaugnay ng balitang yan. Subjudice ang tawag dyan eh. Hindi kita pwedeng bigyan kung ang alam ko, hinihintay namin o kung hindi man nakapag-submit pa, binigyan kasi namin ng direktiba yung mga parties involved. Nakapag-submit na po? Kung nakapag-submit na, konting panahon na lang. Pero kung anong mangyayari, abangan ang susunod na kabanata. May time frame po kayo? Nakapagkita ba yung konting panahon na lang? Ay meron kasi alam namin na mahalaga eh. Hindi naman siguro na abutin ng 2024. Medyo alam namin na ang usapin ay tagos sa sikmura at pangangailangan ng mga manggagawa at alam din naman namin na ang CDC ay isang mahusay na employer, no? Mayroon lang na pumasok na event, yun ang medyo tinitignan namin ngayon. So sa lalong madaling panahon, dahil kami ay bumabatay lang dun sa submission nila, and once na makapag-submit sila, we have set our
Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Ito ho, bagong silang na sanggol na tagpuan ho sa isang bakanting lote sa lungsod ng Angeles. Yan at marami pang iba sa aming pagbabalik. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Sa puntong ito, bigyang daan muna ho natin ang ilang mga anunsyo kaugnay ng mga scheduled power interruption sa lalawigan ho ng Pampanga. Ito mga kabalen, sa Biyernes, bukas ho to, February 24, 9 a.m. hanggang 5 p.m. Naku, maghapon sa may Sitio, Mapinya, Barangay San Ildefonso, sa bayan ho yan ng Magalang, Pampanga. 9 a.m. hanggang 5 p.m. din ho sa may Sitio Malabog, San Ildefonso, sa Magalang pa rin yan. At yung susunod naman, meron pa ba ibang mga power interruption? Ayan. Ito, dadalawa lang ho mga kabalen, yung Sitio Malabog at yung isa, yung ito, Sitio Pitabakan. Sa 9 a.m. din ho hanggang 5 p.m. Alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa may San Ildefonso, Magalang. Ayan ho, paghandaan ho natin yan dahil daw yan sa magiging pole and line replacement. Ayan, so mga kabalen ihanda po yung inyong pamaypay kung kayo'y mananatili sa inyong mga kabahayan, o di kaya naman kung apektado rin yung tubig, magandang makapag-igib na po. Sa puntong ito, silipin naman ho natin ang daloy ng trapiko live ho sa ilang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ho, mula ho sa kuha o live feed naman ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Ito ho nakikita ninyo yung apat na kwadrado sa may gawing kaliwa, pinakataas po. Ay yan yung sa bahagi ng Jose Abad Santos Avenue, intersection ho ng Jasa at ng MacArthur Highway. Ayan, ito ho yung patungo naman nitong sa opisina ho ng CLTV, patungo ho ng NLEX entrance and exit. Ito pong sa gawing taas, gawing kaliwa. Yung sa kabila naman, ito mga kabalen, makikita nyo sa may bandang ilalim, ito ho, Magliman, nakalagay. Itong patungo naman ng Bacolor, yung pong sa pinaka-ilalim, gawing kanan. Yan naman po ay sa Magliman. Yung nasa taas po, gawing kanan, Jasa rin ho yan, Jose Abad Santos Avenue, patungo naman ng Bacolor, o yung paakyat ho ng flyover. Yan, sa mga oras ho ito, maluwag na maluwag ho yung daloy ng trapiko dyan sa kahabaan
ng Jose Abad Santos Avenue. Pero syempre, paalala pa rin sa ating mga kababayan, yan huwag hong kakalimutan. Magbaon ng pasensya at syempre, disiplina ho sa kalsada, maiwasan ho ninyo yung bara-barang pagmamaneho. Defensive driving ho ang importante. At sumunod ho sa mga traffic signals o yung mga traffic signs. Mabanggit ko lamang, nakita ko yung JASA. Abay, nung isang araw, tayo ho ay nagbabiyahe, nakalagay na ho doon sa may intersection na kung kayo ho ay nanggagaling doon sa may simbahan ng Dolores at kayo ay pakaliwa. Papasok kayo ng Jose Abad Santos Avenue, patungo ho dito sa CLTV at papunta doon sa mga iba pang mga establishmento dito. May nakalagay ho doon, no U-turn. Abay, nagulat ako, yung aking kasunod, dalawa sila. Nag-U-turn, Kuyang Darius Hison, Kuyang Louie Clemente, pakibantayan, baka hindi nila pinapansin yung mga traffic signs na inilalagay. Ginagastosan ho ng taong bayan yan. Buwis ng mga Fernandino ang ginagamit at biglang hindi na lang pinapansin ng ilang mga motorista. Ayan, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Ito ho mga kabalan, nagsimula na nga ho itong Kwaresma o yung Lenten season para ho sa mga mananampalatayang Katoliko. Ang panahon daw na ito, ayon ho sa simbahan, ay panahon para tayo ay mag-ayuno at humingi ng kapatawaran sa ating mga naging kasalanan. Narito pong balita. Maagang bumangon ng 77 years old na si Nanay Rosario Romero Nicdao ng Barangay Santa Ines, Bacolor, Pampanga ngayong Miyerkules ng Abo, Ash Wednesday. Sa simbahan ng San Guillermo napili magsimba ni Nanay Rosario. 2 taon din niyang hindi nagawa ito, bunsod ng safety protocol sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Every Sunday, every Ash Wednesday, every day of obligation. Kahit ganito ang kalagayan namin, sinisikapan namin magpunta sa church. Kahit mag-visit sa Blessed Sacrament as much as possible. Sa pagsisimula ng Kwaresma, dasal daw ni Nanay Rosario na matapos na ang pandemya at ang mabuting kalusugan para sa kanilang mag-asawa. Ang gagawin kong sakripisyo na lagi akong nagdadasal araw-araw for world peace, trust in God, and humility na magkaroon ako. Gusto ko good health na ma-heal ang mata kong na-opera. At saka kaming dalawang mag-asawa, hindi kami pababayaan kasi 2 na lang kami sa bahay. Wala yung mga anak namin. Malayo sila. Ayon sa Kura Paroko ng San Guillermo Parish Church na si Reverend Father Ariel Limhoco, ang Lenten season o Kwaresma ay ang panahon upang magbalik loob sa Panginoon at magsisi sa mga kasalanan ang mga mananampalataya. Ang ginawa natin ngayon, itong Merikules de Ceniza, ay it symbolizes and it starts the Lenten season. No? It is a way of showing to people na from dust you will come back to dust, and yung ash na yun ay is a way to show penance, no? Yung pagsisisi sa mga kasalanan. Kanya sila yagyan natin ng abo, no? To illustrate their willingness to repent their sin, no? Dagdag ni Reverend Father Limhoco, sa panahon ng Kwaresma, itinutuon ng mga Katoliko ang kanilang atensyon sa panalangin, pag-aayuno at pagbibigay upang isabuhay ang panahong ginugol ni Jesus sa disyerto sa loob ng 40 araw. Kwento ni Father Limhoco, dinala si Jesus sa disyerto upang magmuni-muni pagkatapos ng kanyang binyag at dito'y agad siyang tinukso ni Satanas na talikuran ng kanyang pananampalataya. Gayunpaman, hindi raw sumuko si Jesus sa mga tukso at mas pinalakas pa ang kanyang pananampalataya. So in that manner, we are also encouraged to be like Jesus, to be with Jesus and to be like Jesus yung pagsasakripisyo, no? Isang paraan ng pagsakripisyo pag Lenten season yung ang Via Crucis. Sasama tayo sa way of the cross, no? Tsaka yung pagsasakripisyo, yung katulad nung yung pagkain ng masarap, iwasan mo muna yung pag-good time, pagpunta-punta sa expensive restaurant, magsakripisyo ka muna.
mangiling ka muna. Tapos ay pag nakaipon ka, itutulong mo ito sa mga magiging makabuluhan ang pag-observe mo sa Lenten season. Magandang panahon din umuno ito upang maging isa mga Katoliko sa panalangin at ipagdasal na sana'y matapos ng pandemya natin kinakaharap. Hindi lamang yung palagi mong sariling iniisip mo, but you pray for people. Pinagdarasal mo yung mga tao. Healing in everything. May problema siya. Pagdarasal kita. Hindi lang ang dasal ay para sa sarili. It should be a prayer. You pray for other people. Ganito yung lalo sa simbahan. Pinagdarasal natin maraming tao dito. Hindi ang sarili ko. Hindi kanino man. But we pray for other people. Samantala ang Kwaresma ay magtatapos sa Monday, Thursday na susundan naman ng selebrasyon ng Easter Sunday o ang muling pagkabuhay ni Jesus. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Ito ho mga kabalen, isang bagong silang na sanggol ang natagpuan po sa bakanting lote malapit po sa ospital ng Angeles o Ona, Miyerkules o February 22. Ayon ho sa mga otoridad, tumawag ang isang concerned citizen pasado alas 4 ng madaling araw para i-report ang nakitang sanggol na babae. Rumisponde naman ang agad yung mga tauhan po ng ACDRRMO o yung Angeles City Disaster Risk Reduction and Management Office at dinala po ang sanggol sa ONA. Samantala, nagsasagawa ngayon ang PNP ng backtracking para matukoy ang nag-iwan sa sanggol. Sa pinakahuling update ho na ibinigay sa CLTV 36 News, wala pa rin ho nga nagkiklaim o hindi pa rin ho nila nakikilala kung sino po ang nag-iwan ng sanggol sa naturang lugar. Sa ibang balita, arestado po ng Anti-Narcotic Operatives ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang 7 drug personality matapos pong madiskubre ang isang drug den sa barangay Mandama, Hermosa. Dito pong sa Bataan yan, dito pong Miyerkules, February 22. Kinilala ho ng PDEA, Bataan Provincial Officer ang mga suspect na sina Ricardo Valera alias Buloy, John Louis Arocha, Rose Ann Bandejas, Ludivigo Salenga, Richard Gorospe, Albert Yumul at RJ Aquino. Nasamsam ho sa mga suspect ang 3 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng 60 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga umano na 408,000 pesos. Nakuha rin po sa mga suspect ang samut-saring drug paraphernalia at marked money na ginamit naman ho ng posur buyer. Naharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o yun pong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dumako naman ho tayo sa lalawigan ng Bulacan kung saan inaresto ho ng kapulisan ang 13 individual na sangkot ho sa magkakaibang kaso. Ito pong bahagi yan ng isinagawang anti-crime drive sa ilang lugar sa probinsya. Dito pong Martes, February 21, sa bisa ho ng isang search warrant sa Barangay Tugatog, May Kawayan City, nadakip po ang isa sa mga suspect na kinilalang bilang si Ronaldo Montes, 53 anyos. At isang goldsmith, na-recover ho mula rito yung kalibre 38 na baril, 8 bala at isa pong berding sling bag. Arestado rin ho ang isa pang gun violator na si Ranilo Espe sa barangay Lolomboy, Bocaue at nakuha mula sa kanya yung kalibre 38 baril na kargado naman ho ng 5 bala. Inaresto naman ng mga pulis ang suspect na si John Maruel Bernal na nahaharap po sa kasong pagnanakaw. Nasa 78,700 pesos umanong halaga ng mga item na na-recover mula sa suspect. Subalit hindi na po nakuha ang iba pang mga wallet ng biktima na naglalaman din ho ng cash. Gayon din po yung sandatang ginamit
sa paggawa ng krimen. Samantala, arestado rin ang 5 katao na sangkot naman sa illegal gambling sa isang peryahan sa barangay Pinambaran sa may San Miguel, Bulacan. Nakumpiska ho sa mga suspect ang isang set ng drop ball board, 3 rubber balls, 2 wooden box, isang set ho ng color game dice, paraphernalia at mga pera na galing ho sa pusta. Kaugnay nito ay naresto rin ho ang 2 pang suspect sa magkahiwalay din na anti-illegal gambling operations dahil po sa tinatawag na STL bookies. Habang 3 individual naman ang arestado matapos pong mahuling nagtotong eats. Ayan, nako kabalin ha. Iyang mga illegal na sugal, matindi po ang kampanya ng PNP laban dyan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan. Atin to.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Sa puntong ito, silipin muna natin yung daloy ng trapiko sa iba't ibang bahagi naman ho ng North Luzon Expressway o NLEX. Ito ho mga kabalen ay kuha naman live. Ngayon pong alas 10:43 ng umaga, araw ho ng Huwebes, February 23, live na live ho yan, mula yan sa NLEX Facebook page. Ito hong pinakataas gawing kaliwa ng inyong screen. Makikita ho ninyo itong Balintawak Toll Plaza. Ayan ho mga kabalen, yan ho yung sitwasyon ngayon dyan. Yung nasa gitna naman po yung Arbor Link. Ayan mga kabalen. At yung nasa gawing kanan naman, sa may pinakataas, ito ho sa may Mindanao exit sa NLEX. Yung sa ilalim ho, ito gawing kaliwa ay Mexico. Ayan, nakikita ho ninyo yung dalawang kalsada. Yung isa sa galawing kanan, papunta ho ng norte. Etong galiwang kaliwa naman, papunta ho ng Maynila. Ayan. At yung nasa gitna naman ho ng pinakailalim ay sa may Bukawe. Toll Plaza yan. At ito pong sa gawing kanan naman, pinakailalim, nako kabalen, ito ho'y dyan sa may Kawayan. Ayan, nakikita ho ninyo, may bahagyang build-up ng mga sasakyan sa bahagi na yan. Mag-ingat ho lahat ng babiyahe mga kabalen, mga karehiyon. I-check ho ang inyong mga sasakyan upang maiwasan ho yung aberya sa kalsada. Ito, samantala, inihayag na po ng Commission on Elections o COMELEC na 90% na raw ang kanilang kahandaan para po sa papalapit na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE 2023 na idadaos ho sana sa October 30. Bakit ko nabanggit na sana? Ilang beses na kasi hong nausog yan pero sa ngayon mukhang pinal na yan. October 30 po. Ayon ho sa spokesperson ng COMELEC na si Attorney Rex Laudianco, nasa 88% na umano ang official ballots na kanila hong naimprenta para ho sa barangay elections, habang 90% naman ang mga nailimbag na balota para ho sa SK polls. Handa na rin daw ang iba pang mga materyales na gagamitin para sa botohan, gaya na lamang ho ng mga ballpen, indelible inks, mga folders at accountable forms. Samantala, nilinaw naman ho ng opisyal ng COMELEC sa public briefing ng Laging Handa PH na hinihintay pa raw ang desisyon ng Korte Suprema kaugnay ho ng apela laban sa nakatakdang petsa ho ng BSKE. Ito'y matapos pong maghain ng petisyon si veteran election lawyer Romulo Macalintal noong pong November 2022. Giit po niya, handang-handa na raw ang COMELEC na idaos ang halalan kahit pa sa buwan ng Mayo dahil inaasahan daw na matatapos na ang printing ng mga balota gayon lamang hong Pebrero. Pakinggan ho natin ang pahayag ni COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco kaugnay ng kanilang ginagawang paghahanda para sa halalan pambarangay. Asahan namin matatapos naming lahat ang pag-imprenta ng balota itong buwan ng Pebrero. Ang iimprenta na lang po namin karagdagan ay yung madadagdag na mga botante natin dahil sa registration na naganap noong December 12 hanggang January 31. Lahat pong applications na ito ay diringgin ng Election Registration Board sa March 6 at pagkatapos po nito, pag naging pinal na ang project of precinct, mag-iimprenta na po kami ng karagdagan. Tinataya po namin na aabot sa 1.6 million na karagdagang botante natin para sa barangay at SK elections. At dahil po dito, masasabi namin, kasama na ng pagtanggap namin ng lahat ng gamit, ballpen, indelible inks, folders at lahat pa ng accountable forms, ready po kami come March po na magsagawa ng halalan patungkol sa May, June, July, August hanggang October. Ready po ang inyong COMELEC. Para sa regular po na barangay, aabot po tayo sa 67 million mahigit kung masasama po natin yung mga karagdagang botante. Sa SK naman po, tinataya namin na aabot tayo sa 25 million mahigit. Samantala, hanggang ngayon naman po ay patuloy pang pinag-uusapan
kung kailan idaraos yung filing ng Certificate of Candidacy para ho sa mga kakandidato sa barangay at SK elections. Ang ilan ho sa mga lumulutang na ika nga, petsa ay sa Hulyo raw, pero ito po isa sa pinal. At tumutok lamang ho dito sa CLTV 36 para ho sa karagdagang mga impormasyon at mga latest update kaugnay ho ng papalapit na barangay at SK elections. Samantala sa ibang balita, posible raw magdulot ng kalituhan para ho sa mga mag-aaral ang isinusulong na suspension ho ng Mother Tongue-Based Multilingual Education o MTB-MLE. Ayon ho yan kay Ginoong Joel Malyari, isang Kapampangan linguist at guro. Sa halip na tanggalin daw ang MTB-MLE, dapat ay pagtuunan pa ng pansin upang higit na maiayos yun pong mga libro at iba pang learning materials na ginagamit sa pagtuturo ng naturang iba't ibang mga asignatura. Narito pong detalye ng balitang yan. Nasa ikatlong baitang na sa San Agustin Elementary School sa San Simon, Pampanga, ang 8 taong gulang na si Zion Saidren Fajardo. Bilang isang Kapampangan, ang ama ng Sismuano salitang Kapampangan, ang kanya nakasanayang gamitin sa pakikipag-usap sa kanyang mga magulang, kamag-anak at mga kaibigan. Kapampangan na rin ang kanya nakasanayang medium of instruction sa eskwela. Kwento ni Zion Saidren, mas madaling maunawaan ang itinuturo ng kanyang mga guro kung ang salitang Kapampangan ang kanilang ginagamit, gaya na lamang sa kanyang math subject. Kasi po, in math solving po, mas madali ang atin dyan kapag po Kapampangan kasi po atin niya pong mas madaling problema po pag Kapampangan po. Sinegundahan naman ito ng gurong si Luisita Sitchon. Pag Kapampangan, mas mataas yung grade ng mga bata. Naintindihan nila, lalo na kasi nasa Pampanga tayo, yung mga mag-aaral namin, Kapampangan sila. So, mas naintindihan nila yung Kapampangan kasi sila yung mga Kapampangan. 2012 nang ipag-utos sa Department of Education o DepEd na gamitin ang Mother Tongue-Based Multilingual Education o MTB-MLE sa lahat ng pampublikong paaralan sa bansa, partikular na sa grades 1, 2 at 3. Pero nito lamang Pebrero, inaprubahan na sa huling pagbasa ng Kamara ang House Bill 6717 na layong suspendihin ang paggamit ng MTB-MLE sa mga mag-aaral sa kindergarten hanggang grade 3 bunsod ng kakulangan umano sa learning materials. Ayon kay Joel Malyari, Education Program Supervisor of DepEd Schools Division of San Fernando at isang Kapampangan linguist, posibleng magdulot pa ng kalituhan sa mga mag-aaral ang panukalang pagsususpende ng MTB-MLE. No? So sa ngayon, pag pinilit natin ibahin yun, no? Nagkakaroon ng negative, nagkakaroon ng pagkalito. No? Definitely, magkakaroon ng pagkalito. Kasi unang-una gagamitan na niya yung language na hindi talaga siya native. Bonus lang sa atin yung nakakaintindi siya ng Tagalog-based Filipino. Pero mas marami yung malilito siya kasi siyempre sa bahay, kausap niya yung nanay, yung mga parents niya, no? Doon sa language na alam nila, na hindi naman pala Tagalog-based. Mahihirapan din umano ang isang estudyante na intindihin ang kanyang mga leksyon kung sabay-sabay niyang aaralin ang wikang Ingles at ang mismong asignatura. Papasok sa eskwela, dalawang pag-aaralan mo. Hindi lang yung mismong subject, kundi pag-aaralan mo rin mismo yung language. Kasi you need to think. So dalawang processing, mahirap yun. So sa isang bata, it's not practical, lalo na sa basic education. Ano po masasabi? Gate ni Malyari, hindi kailangan suspendihin ang paggamit ng mother tongue bilang medium of instruction sa mga paaralan. Kung mayroon umano mga kakulangan, ay pwedeng namang pag-aralan ito mabuti ng DepEd upang higit na maisaayos. Higit kasi umunong natututo mga mag-aaral kung ang sarili nilang wika ang kanilang ginagamit sa iba't ibang asignatura. Malaki ang impact, malaki din ang importansya. Unang-una kasi ito yung mother tongue. Ito yung nauna niyang language na natutunan. Ito yung kanyang kailangan magamit. Practically speaking, ito yung pinakamabilis, conversational. At saka, siyempre, yun talaga dadala yung kanyang unang pag-aaralan. So, napaka-importante sa kanya yun. Samantala nakasaad sa Section 2 ng House Bill 6717 na kinakailangan makipag-ugnayan ng DepEd sa Commission sa Wikang Filipino para sa pagbuo ng mga aklat at iba pa mga learning materials na kinakailangan para sa pagpapatupad ng MTB-MLE. Ipapasa naman sa Senado naturang panukala para sa karagdagang pang-aksyon. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Sa iba pong balita, formal na hong inilunsad ng Department of Trade and Industry Central Luzon ang kauna-unahang Negosyo Center e-book kung saan makikita ho yung mga kwento ng tagumpay
ng mga micro, small, and medium enterprises sa rehiyon. May titulo ho itong Grow Your Business e-book 2022. Ayon ho kay DTI Undersecretary Blesila Lantayona, ang bawat istorya sa e-book ay maaaring maka-inspire sa mga kabataan at mga nagbabalak na magtayo ng sarili po nilang negosyo. Para naman ho kay DTI Regional Director Leonila Baluyot dito ho sa Central Luzon, mapapalakas ho nito ang kultura ng pagnenegosyo sa 140 negosyo centers na matatagpuan po sa ating rehiyon at maaaring magbunga pa sa mas maraming success stories. Laman ho ng Grow Your Business e-book ang mga kwento na naidokumento ng DTI Region 3 Business Counselors and Associates nito pong taong 2022. Para ho sa mga nais mabasa ang mga inspiring stories, magtungo lamang ho sa Facebook page ng DTI Central Luzon at makikita ho nyo dyan yung link patungo naman sa e-book. Ito ho para sa mga fur parents na kagaya ko, isang animal shelter visit po ang ikakasa ng Ingat ng Asunsyon o Ina ngayong Sabado, February 25 sa Noah's Ark Dog and Cat Shelter sa Mabalacat City, Pampanga po yan. Ang Ina ay isang non-college-based organization mula po sa University of the Assumption na layon hong maghatid ng tulong sa mga nangangailangan. Mula ho sa simpleng pagbibigay ng pagkain at inumin sa mga aso at pusa na nananatili ho sa paligid ng kanilang universidad, naisipan daw ng kanilang grupo na bumisita sa isang animal shelter upang mas maging malawak ang kanilang maipaabot na tulong. Kaugnay ho nito, nagsagawa ang kanilang grupo ng isang fundraising activity katuwang ho yung Mars PH Incorporated upang makalikom ng pondo na gagamitin ho sa kanilang proyekto. Nagbunga raw ang lahat ng kanilang pagsisikap dahil mula sa 20 volunteers, nasa 120 students na ang nagsabing tutulong at sasama sa kanila pong pagbisita sa Noah's Ark Dog and Cat Shelter. Ang nasabing animal shelter naman ay naitatag noong 2018 upang mag-rescue ho yung ng mga aso at pusa na napabayaan na sa kalsada at matulungan ng mga ito na makahanap po ng kanilang bagong pamilya na magbibigay ng pag-aalaga, aruga at pagmamahal po sa kanila. Sa kasalukuyan ay mayroon naman ng 123 na pusa at 47 naman na aso ang kanila pong na-rescue. Sa programang Top Pick, binigyang diin po ni Maria Lea Ibuna, founder po ng Animal Shelter, na isa raw sa mga nagiging sanhi ng pagkakaroon ng mga hayop na pakalat-kalat ho sa kalsada ay yung pagiging irresponsable ng ilang pet owners. Binanggit din po ni Ibuna ang kahalagaan ng pag-a-adopt ng mga stray animals imbes na ho bumili doon sa mga breeder upang makatulong na hindi lang sa mga hayop kundi maging sa buong komunidad. Ika nga ho nila, adopt, don't shop. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Maria Lea Ibuna, ang founders ng Noah's Ark Dog and Cat Shelter. At ni Stephanie Rose Elema, ang presidente naman ho ng Ina o Ingat ng Asunsyon sa UA. Ang pag-a-adapt po kasi, binibigyan mo po sila ng bagong buhay. Binibigyan mo sila ng magandang future. Unlike po yung bibili ka kasi, parang pera-pera po ang labanan. Parang pag binili mo yan, parang hindi ganun yung pagmamalasakit mo. Minsan po sa totoo lang, hindi po magandang sabihin na may iba po na parang bumibili lang po ng mga animals dahil minsan maganda, minsan uso lang. Unlike po dun sa nag-a-adapt po kasi talaga, binibigyan nila ng panibagong buhay po yung aso o yung pusa kung ina-adapt nila dahil nga po alam nila na meron po itong hindi maging magandang buhay before po namin silang na-rescue po. It really is a good thing po na nagawa po namin itong event na to kasi it gave a light po sa mga assumptionists na responsible owners po ng mga pets natin, and also po it
gives us the idea na adopt, not shop. It's much better because it will be best for them to adopt kasi nga po parang nabigyan po nila naman ng light yung mga dogs po, mga fur babies natin, nakala nila wala nang a-adopt sa kanila, wala nang magmamahal sa kanila. So there is still a chance for them po. Samantala, sa pagnanais ho ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan na ma-improve yung lifestyle ng mga batang Bataenyo, isang healthy paaralan program ang kanila pong inilunsad sa pangunguna ho ni Governor Joet Garcia. Katuwang ho ang Department of Education o DepEd, ang programang pinamagatang Healthy School Settings, Healthy Paaralan, para sa malusog at matatag na kabataan ay nagsimula ho ngayong Pebrero at 6 na buwan ho makatatanggap ng libre at masustansyang pananghalian ang bawat mag-aaral isang beses ho kada linggo. Bukod pa rito, patuloy umanong isusulong ang healthy lifestyle kung saan hihikayati ng mga mag-aaral na mag-ehersisyo araw-araw at iwasan ho yung mga bisyo katulad ho ng paninigarilyo at pag-inom ng alak. Ilan ho sa mga paaralang tumanggap ng hamon na mas palakasin, pasiglahin at patatagin ang bawat kabataang Bataenyo ay ang Mabatang Elementary School sa Abukay, Dr. Victoria B. Roman Memorial High School to Junior High School sa Pilar, Kalungusan Elementary School sa Orion at Tukop Integrated School sa Dinalupihan. Narito pong pahayag ni Governor Joet Garcia kaugnay ng Healthy Paaralan Program ng Bataan. Ito po ay isang napakahalagang programa, life-changing ang layunin natin dito po sa ating programa, lalo na pagdating po sa kalusugan ng ating pong mga mag-aaral, ng ating pong mga kabataan. Alam niyo po, pinagtulong-tulungan po ng DepEd kasama ang ating provincial government, ang lahat po ng pwede nating maisama dito po sa ating programa na ang layunin, baguhin po ang lifestyle, improve ang lifestyle ng ating pong mga kabataan. Ayon nga po sa Universal Healthcare Law, ang mga paaralan po ngayon ay tinatawag po nating healthy school setting. Ito ho mga kabalen, bago naman ako magpaalam sa inyo, basahin ko lamang yung ilan hong mga komento ng ating mga netizen sa ating topic, question of the day. Ang katanungan ho, nanong pamangan ing mumuna mong pantunan patse fiesta. Panay pagkain yung pinag-uusapan nyo sa topic kaya si Kuyang Jody talagang enjoy na enjoy. Ito ho, sabi ni Kay Kiambo Flores, sipo egg. Ampong minuto soit, the best. Sipo egg. Ay, tagal ko hindi nakakain niya na. Sabi naman ni Kuyang Barry Camplon, biringi ang pong buro with bulong mustasa, kari-kari with matching bagok, nyama na kanita, abeta na yung pulutok, pangpulutan, o ita manyaman kay bat, maparas para siya kanta, solve ing fiesta. Bala mong burikula naman dito ang pantonan ng Kuyang Barry, Sabi ng Kathleen Marie Lumpiang Shanghai, saglia bulsame kasi. Mapag-Sharon ka, Kathleen, yan. Yan ho mga kabalen, ang mga tatalakayin mamaya at marami pang babasahin komento si Kuyang Jody Mercado sa topic. At syempre ho, magiging bisita rin niya ang isa pa nating Kuyang, si Kuyang J. Pelayo de Fort, ang City Information Officer ng Mabalacat City, para naman magbigay ho ng mga detalye kaugnay ng nalalapit na Balacat Festival 2023.
At antabayanan ho ninyo sa CLTV 36 yung mga latest happenings, kaugnay ho ng pagdiriwang ng Balakat Festival. Nariyan na ho yung kanilang street dance competition at syempre itong coronation night ng Mutya, Ning Mabalakat at marami pang iba. Kami ho dito sa CLTV, ihahatid namin yan sa inyo, nasan ka man sa mundo. Gamit ho itong aming mga social media platforms. Ito ho sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, yung Twitter naman, at CLTV 36, yun pong ating Instagram, TikTok at maging YouTube at CLTV 36 Official. Pwede rin ho kayong bumisita dito sa ating website, CLTV36.tv at syempre, mapapanood din ho tayo nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners dito po sa Central Luzon at maging sa Free TV Channel 36. Kabalen, Karehiyon, alas 11:03 na at ako'y magpapaalam na. Kasama po buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to.